kasi ng bahay, 6:30 ng umaga tapos nakabalik kami ng bahay, 4 o'clock na ng hapon. Ang balik mo pa nalaman, ano po din yun? May training sila. Gabi na kami nakabalik. Ay, Eh, napagod na po ako. Hindi na ako nag-quality. Kaya dito tayo sa latest monster. Kanina lang ito. Nandito ako kanina eh. 3 hours and 19 seconds.
Good morning, Mama. Good morning. Noon. Good morning. Good morning, my loves. How are you? How was your night? How was your sleep? How was? You go to sleep first. Naman dito. Ano ba to? Anin mo? Kitchen punto. Lah. Kitchen punto. Naimit. Ay. Ayan. Mama? Oh. Saan ay jet holding phone? Yes. My phone is like I will borrow holding phone. What is holding phone? I am borrow it. I need to wait. Hindi para breakfast kayo. Ay, dala tayo.
Pinagsahan ko makaraingan din. Alaan mo ko tapunin mo. Sila mo, sila. Tara dito po. Oh, nalamak. Huwag naman ka. Ala, ang fog ko. Ang kapal. Fog. Nakita niyo? Oh, nagpuskul ti ang ko.
Ang kapal ng fog. Grabe. Ay, Mang Gatweng. Kaya mo yan, Idol Kabsat Oscar. Kaya yan. Kakayanin yan. Mang Gatweng. Good morning. Nagpuskulti angup Kabsat. Ang kapal ng fog. Di pa rin nawawala o kanina pa yan. 6:15 na po ng umaga dito sa probinsya. Ang kapal ng fog. Almost zero visibility na dyan sa may bandang doon. Magpe-play ako sa inyo guys. Elisa Vlog, good morning Elisa Vlog, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Mang Ketweng, Elisa Vlog, Ading Oscar, and JC Mix. Masasalang ko yung mga videos niyo guys, just a moment. Nakasabit kasi yung phone guys para makita niyo yung fan. Mang Ketweng, ito, on the way.
channel, Ma'am Catherine. Nya ka na kay oras training eh. Latest video, Ma'am Catherine. Waterfalls. 9 minutes. And then Elisa Vlog. Going to your channel, Elisa Vlog. Thank you so much.
Hello, Grace D. Sisi Koy. Bigyan kita ng damit. Magpi-play ako ng mga videos nyo, guys. Just a moment.
Mayon. Mayon. Ay, sabi. Bulag-bulag. My love, Simon. Where you going? Doggy, I love my doggy, doggy. Doggy, doggy, I love my doggy. Doggy, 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 doggy. I love my doggy, doggy.
Greta. Kasi ka man na. Eh. Relation man ng staff.
sa iyong tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mong iyong simbahan laganap sa mundaigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Leon ang aming Santo Papa, si Florentino ang aming Arsobispo, at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Ngayon din naman lahat ng mga bumana, awan silang patagayin sa iyong kaliwanagan. Awan mo't maging dapatin kaming lahat, makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Ang isa na mahal na Birhen Maria, Ina ng Diyos. Ang isa ni San Jose ang kanyang malwalhating esposo. Ang isa ng mga apostol, lahat ng mga banal na nabuhay dito sa daigdig na kalugod-lugod sa iyo. May pagdiiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal sa pamagitan ng iyong anak, aming Panginoong Yesu Cristo. Sa pamamagitan ni Kristo, sama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri. Sa iyo, Diyos, Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. Sa nakagaling na utos sa turo ni Jesus sa Panginoon natin ng Diyos, ipahayag natin ang lakas, Iloob. Namin kami Elias sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapamakan, samantalang aming tinanamikan ang dakilang araw ng pagpapahayag at tagapagligtas sa aming si Yesu Cristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan at kapayapaan. Amen. Panginoong Yesu Cristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan, binibigay ko sa inyo. Tumayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Isyo po, kapayapaan po sa inyong lahat.
Little ano? Nonto. 7,000. Ma? Nandun 7,000. Ay, buhay ka. Mga kapatid, naririto ang ating Panginoong Jesucristo, ang Kordero ng Diyos. Siya nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mamalang tayong lumalapit sa piging ng Kordero. Dapat na magpatuloy sa iyo. Sa isang salita mo lamang ay gagaling ka. Manaming mapagmahal at sino sa amin ang kagaling ang bigay. Ang iyong pag-ibig na kayo'y pinag-iiwan. At kami naway magkaroon ng ganap na kaunlaran upang sa lahat ng aming pagkakabalaka, ikaw ang aming mabigyang kasiyahan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ilagay niyo po ang inyong kamay sa inyong mga dibdib at sabay-sabay po natin masalit ngayon ang Angelus Prayer of Paternity for the big recovery and healing of our sick brothers and sisters. Heavenly Father, I thank you for loving us. We thank you for sending your Son, our Lord Jesus Christ, to the world to save and to set us free. We trust in your power and grace that sustain and restore us. Loving Father, touch us now with your healing hands, for we believe that your will for us is to be well in mind, body and soul and spirit. Cover us with the most precious blood of your Son, our Lord Jesus Christ, from the top of our head to the sole. Cast out anything that should not be in us. Root out any unhealthy and abnormal cells. Open any
any blocked arteries or veins, and rebuild and replenish any damaged areas. Remove all inflammation and cleanse any infection. By the power of Jesus' precious blood, let the fire of your healing love pass through our entire body to heal and to make new any disease areas, so that our body will function the way you created it to function. Touch also our mind and our emotions, even the deepest recesses of our heart. Saturate our entire being with your presence, love, joy, and peace. Answer to you every moment of our life. And Father, fill us with your Holy Spirit and empower us to do your works, so that our life will bring glory and honor to your holy name. We ask this in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. We ask for the intercession of our Blessed Mother Mary. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Padre Pio Pietrelcina, pray for us. Muli po, ako ay nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa ating parokya, lalong-lalo po, ginagamit din natin pambili ng olive oil at ng mga bote para ipamigay natin sa mga kapatid nating may sakit. Just a reminder, it is not the oil that heals you, but it is God who uses the oil that heals you. Huwag niyo pong gawin na anting-anting yung mga oil, yung mga langis na binibigay namin sa inyo. Ang pagpapala at bendisyon ng Diyos ay nangangailangan ng instrumento. At ang ginagamit po nating instrumento, daluyan ng kanyang grasya, ay yung ating mga pinapaspasan na oil. Muli po, maraming salamat po sa mga tumutulong. Marami po tayong natutulungan na may sakit at nakakaramdam po sila ng kaginhawahan sa pagpapahid nitong ating mga sacred and blessed oil. Muli po, mga kapatid, gandang magnilayan, saan ko ba sinasayang ang aking oras at buhay? Your life is so precious. God has gifted you with a lot of possibilities, talents. Please use it well. Isa lang po ang buhay natin. Hindi ka na mabibigyan ng second chance. Kaya naman, pagyamanin natin ang buhay na ito para mapasaya naman natin ang Diyos. Sa pamagitan nito, pagkatapos ng ating buhay, naway marinig natin ang usap ng Diyos. Magbibigay ng papuri din sa atin. Well done, good and faithful servant. I pray that you would use your talent and your life well, so that you can give God the greater glory. Sumainyo ang Panginoon At sumaiyo rin. at kayo basbasan ng Diyos, makapangyarihan sa lahat, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Ang ating misa ay natapos na. Umayo kayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
13.
Nagtsada at least. Nakari, mga anak ka ng TGS. Nawas training ko naman. Maragsakan mag-day sa mga Spelling city ba ni Prince? Ano ba? Ano kaya niya tayo Facebook na? Wala ang cellphone. No. Why? Kasi kanong ko yung cellphone mo maganda na. Marami. Yung maganda nga, one cellphone.
Nagkit talaga ni Imo, wala sila ito ganyan. Agree, attractive talaga, attractive, baby. Uy, pugin iyo. Pugin na ng buwan, pugin boy. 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 So, payo na sakit.
Uli.
Cellphone mo. Cellphone mo. Cellphone mo. Mayat? Nawala na yung fog.
Ardit, wake up, wake up. Thank you so much, Mr. Titanic. Kain muna tayo, Mr. Titanic. Mag-breakfast muna tayo ng gulay. Gulay is life tayo, mga kaibigan. Let's have breakfast, guys. My breakfast is vegetables. Pinaghalo-halo ko na lang. Repolyo, diced na patatas, at saka may konting karne. Ayos na. Binasa ko lang.
6 million people in the house. Yun. Kumangalin. Ayun. Yan, nagbibuskan.
Uno harding po. Harding, balani. Lahog! Oo, hindi tabatik na ba nga? Kaya atong kitag gigos. Ay, nakikitawin mo. Ala, agar-aruyok. Naay. Naay.
aswang. Okay na kami dyan. So, okay lang dali ka dyan. Kung na akong pinauulog dyan, wala. Go! Makapagpun ka pa lang ang go! Bago ko kayo natiwaan. Lagi gagawin pa sa Ay, lagi mo. Nagtawag. Ay, cellphone ni Heinz nito eh. Heinz, ni Alexa tumutawag. Tawagan naman Alexa. Ikaw mga ano yun? Alexa. Uy, tawagan ni Alexa. Uy. Ada kadumot ko wa meeting yo hardin. Ala, tingin pagpagamanan. Ninelit ko pa yung suna na gabi. Basta something kan. Gamitin yung kami tawa ang mga 9 o'clock. Kung ka na nag-reply yung mga mo, message ka. Buka ka nun. 9 o'clock, paspasan.
Grabe kayo, nagpaspasan nyo. At pinagda na nga lang kami ka cellphone. Alam, Mandela. Yung koketa, yung paanitat ka. Yung paparis kayo. Bagay mo sa dakuwan. Kasi paparis kayo lang ako. Kasi cellphone, sige lang ako. Pasan nyo, dyan ko kasapulan da kang dagito ito shield. Kada, di ka shield. Wala na yung black si panunod sa dagitan. Kaya hindi panunod ka.
Ay, muna. Aking bagay, Timak. Ganda tumutawag. Badik na. Badik. Madam sa mga ito sa cellphone yung magsubdi kayo din kayo. Body data. Martin, mas kasal ka di ko ba? Body data!
Sige kasi ako. Daming nagpanalan yung man lagi kayang apa dress apa kasi ni Sir Joshua. Dugi yun ang natin ni tulugan. O, kaya yung mga makada dito eh. Hindi na lang dito ba mo? Dito, isang tubagkatan mo, makangkayo. Wala lang lang ikaw mo, Dehan. Wala lang lang hindi ko sa Dehan. Sumarunod ko dali ka na tadi makulong mo. Ang takot dito, baka malipa.
Hey! Nakagulo-gulo kay pay mga aso. Kaje! Apa ya? Nanawa ang nangyayari. Kaya din kami mo. Hindi magagawa. Ito lang kami nga nagsukat. Di nagpabuya ko man. Nagsukat. Nakapabuya ya. Natulog. Alaon din gito eh. Naturong. Riniingan ka ni Angel di ko ah. Haanin na ko, baka nabanog, nakanuha ni Mamda. Bam ka lang. Hindi nabantayan ka ni Mamda. Sa bagay, nagtandem kami ngamin sa ganapag nag-training namin. Apa yang asjay, pinaka-training ko ma. Iko ah. Pagpicture ka, pakita na rin ka. Yung ibabain mo rin. Itang di dato mo na, sante, ha? Ay, Para na di ba nag-enjoy lang sa ano? Kasi, dagdag pa'y tulad yan. Dadadyayin niya, ha? Hmm? Ihinam niya ta niya sin. Cellphone mo lang doon. buti di ba nag-i? Nagito niya. Apa yung kami ninyo titulagan niyo mo ito? Ay! Uy! Baka hindi na Alexa. Date kayo? Nasa pa pa. Natsapa pa, natsapa. Ano?
Makikita pa tayo na. Na. Ibaba na. Ay! Sakay nga tao sa bitaw ko. Tita Klaus! Pumantay, Jake! Ya, i-close mo. I-close mo ang mumat. Nagpaturay maka. Why? Ada sa yung bijay? Kahit kung ano ka, dada dyan. Dada.
Ako, nakadayo. Agmulta ka, migta. Hoy! Nakatambay ko kabsat. Kasi kabsat, mag-play lang ako. Panoorin ko sa yung mga latest videos mo and then pag okay na, salamat na lang kabsat. Buwan pula, hindi ka lang shout out. Buwan pula. Buwan pula. Thank you kabsat. Tita May, dito tayo sa channel mo na Tita May, like 5.5K subscribers at 150K video. May kita ko mag-upload sa'yo. Dito tayo sa latest ni Tita May, unang sakay ng tren. Unang sakay ng tren, Tita May. Unang sakay ng tren, Tita. Kalabaw, Texas, Santa Kalabaw. Million people in the house, nag-shout out, just like God bless you all. Thanks for the wishes, thanks for the support. Hi, Dr. Kat. Thank you so much. Ako kayo para bigyan ko kayo ng mga mag-play. Kita May, dito kayo. Latest Kita May.
Shadow! Hey! Shadow! Lako! Hey! Lako! Hey! Mo! Lako! Ala! Mo! Lako! Okay. Hoy! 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 Hey! Shadow! Ano? Yung ka mga ano, sumusurot ka kayo. Shadow! Ay. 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 Mapangkapainan. Ano eh? Siya! Tidak kayak kawan.
May mga ngot din nila. Na. Very good. Very good. Away, away, away kayo, away, away. Alahang alas 9 sa kalahang kapilamapan. Yahang. Ikan.
Lajamin kay kanon ned, kay ayab ni Joshua. Pamemo, nag-love shout out. On the way, Kamemo. Ito, sa channel mo, Kamemo. Akala ko na i-charge ko na. Doon pala hindi ko na-open. Ayan po, inaasala ang pag-pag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 p
Naantar na dulo yung pagkain. Wala. Open ko na ulit. Kagabi dito, Idol Memo, napakalakas ng ulan. Ngayon, nawala. Mainit na, maaraw na. Dito tayo sa latest mo, Kamemo. Ayan, tapos 51. Watch mo. Para kay Macbeth. Ito, non-stop. Yung nagmamarites daw na isda. Sabi ni Nanay Pepa. Nagmamarites daw na isda. Apay dito ni Jaham din? Jaham! Wow, durdurugan ka ka. Gusto ko tong music mo. Sabi ko ngayon, Nanay Pepay, kumakanta. Yan sila kumakanta. Hindi daw, hindi daw. Sabi niya, nagmamarites daw. Gusto ko tong music mo kasi. Ikan, gugurupan na kami. Hindi ko ako. Ay, kasi nito man. Isa ko nito. Hindi na ang dahilan. Hoy! Hoy! Imagine ang gate. Wala kayo. Talaga problema. Gawa ka ulit ng remix mo, Kamemo. Maganda. Si Itnagak Mix TV, yun ang ano niya. Nagre-remix. Kamsak!
54, idol. Ay, maintag ni mamang na kita. Maluto ka nung. Tumitigil.
na sa kamay mo. Dito ka na kamay mo. Dito tayo sa 19 minutes. So, why use Grammarly over the chat GPT? Well, but what is suggestions? Further something generic. The error is while real time in real time. No need to copy. Isa naman tayo. Ayun o, maglinis naman tayo ng fish pa. Panibagong araw, panibagong linis na naman tayo. Ayun o, maglinis naman tayo ng fish pa niya. Sa likod ko. Dalawa ko yung linisan nila. Kaya nagkano tayo sombrero kasi umapos. Kaya tingnan natin yung linisan natin sa fish pa niya. Yan po. Ito po yung linis sa fish pa. Ito yung dalawa. Medyo lagi kasi umulan kaya kailangan natin linisan kasi baka mataas na yung ano nila, yung sa tubig na acid kasi laging umulan. So mga isda po balon yan, mga malalaking yan. Hindi lumilipat, ano yung lang Hindi sa kabila ko. Ano kaya, naglalag natin ito na lagyan ko ito ng upot para yung maano ng langga. Lang ibon pala. Nakaano pala. Bisaya kailangan ito na mag-umpisa si dalawa to ng dalawa isa lalaki ng akwaka. Hello ito na ang umpisa. Kailangan natin na pulihin. Huli mo lang. Po yung aking isda mga kaibigan. Gusto na papasahan. Gusto na. Tumato yung anak ko. Ginawa ko daw. Sinabi ko, ano? Hiram lang, hiram.
Ito. Oh, tingnan nyo. Mga mole yan, mga breeder fish. Platinum, mole. And other results. Ngayon lang natin yung isda. Diretso na. Madulas. Madulas. Madulas ang... Mamaya, pakita ko sa inyo yung isda. Malaki. Madulas. Oh. Oh, ito yung ano, mga isda ni kami mo, mga breeder. Platinum, mga balloon movie. May titipuki, may gold. Ayun natin yung malaki. Yan yung... Wow. Oo. Malapit at yung ano. Laki na dyan. Oh, yeah, buyag. Buyag. Hindi. Sana mga anak na. Meron din tayo dito. Ayaw mo mag-video. Tapos na. Mamaya ano lang ito. Ilagay natin sa may maliit na aquarium. Tingnan natin yung pag sa gilid na. Ano sila ano. Mamaya. Lalaki ito eh. Pag lalaki kasi kaya. Walang lalaki na mataba. Tao lang mataba. Yung lalaki kaya talaga. Walang tumatawa ito. Lalaki ito. Yung lalaki kaya. Wala talaga mataba. Wala nataba ng lalaki. Wala yung mga ano ko yun. Breeder ko lang. Sana ano. Yung mga anak niya marami na. Marami yung lang naibigay sa akin na mga anak. Naibigay na rin may kumita. Yung sa school ulit. Yung mga maliit at babae ito magandang klase ito. Ito talaga yung sana yung malaki yung siya. Mga anak mo ito. Ito yung parang blue eyes yata ito eh. Hindi naman. Ay, hindi pala. Ito pala isa. Ito. Ito na yung nanganak ko sa mga ano. Meron yung bulit na yun siya. Pero malaki pa rin. Ito nanganak ko. Ito. Sa aquarium natin. Tingnan natin ito. Para makita yung side view. Dito nakapakyo tayo nito eh.
Ay, ito na po. Dali natin sa maliit na aquarium. Sila sa side. Ayan po. Side by side. Isda natin. Dahil kami mo po. Parang white angel. Puti talaga yan. Siyempre, kailangan natin haluan ng mga ibang kulay. Mga babae yan, yung mga ibang kulay. Isa lang yung malaki, yung mandilo. Napakaganda. Ilan talaga. Very, very cute. Cute na cute. Katulad ng nagbibideo. Wow, sana ako. Ito yung sa unang fish pan. Ito yung isda. Sa kabila naman, di pa naman ito. Iba naman yung isda, pero halo-halo. Ano pa rin na balon-bulit pa rin siya. Kabila. Okay. Kailangan na natin sa natin yung ano ba, haba-haba pa na oras na ito. Okay, umpisa na nga. Ay, naku. Guys. Ang tulas-tulas. Ang galas ng fish pond.
Sabi kasi, estudyante. Mamaya na naman. Mamaya na, please. Bakit ba gusto sa'yo wala? Mabilis at bibiro, makapuntay. Mabilis ay bibiro, makapuntay mo. Matindi. Tubig na lang tunaw. Finish already. Already finished. Tapos na ako. Wow.
Ala, diyan pa kayo nag-away. Sa mismong baba ng camera. Yun. Ay! Ay! Huwag manatang ko na bayadan, Dre. Ha? Ay! Pwede ka na nakalagay magbayad. Amo ni Mol. Kapanapat na ni Miss Gwen, dipilit di, tricycle ka. Bangwas na aso. Si Kamal, api nga, napamumod ka na si Bang J, pilit-kilugan, gano'n. Isa naman ng butrang nagyan mo. No? Green Rock Floor is in the house. Wala kami.
Next month ito, wala. Kumuha na. Hindi na ito sa mga refrigerator. Pero, dito sa gusto. Kasi ito yung aking camera. Walang customer. Sabi mo ba ang ulan? Ugnaw ang ulan. Ulat pa more. Uy. Isa naman ulan. Talaga. Nahihip naman ang plato. Nahihip ka. Ulan. Bukas na tayo, mabawi ka. Mabawi tayo. Hindi ulan. Pag ulan, tayo tayo. Pero pag ulan ng mga sayang na yung plastic. Finish ko rin yan ang manit. Kaya rin. Kasi yun, maritisan din sa tatlo. Ako. Bibigyan yan ako. Bibigyan siya ng manit. May kasi tinda manit. Tinda manit. May sweet corn.
pala yan. Hello, maraming po salamat po sa ano mo pala na natin. Kaya natin sa akin sana bukas salamat po. Ay, sabi ko pa, mga kaisla, salamat. There's a place where you holds my heart. Does it with his hand? I've got home in my heart. I folded in my heart and my clothes. There's a letter in my mind and it goes on and on. I know how it goes. It's a little bit. Nagalingan dito, ano pa nag-give kami namin. Kasi yung atang magpipilay, baka natalang. May dadak, baby ko na binti. Ha? Kasi tidak ramay na ulit. Ako na ka. Ang gabi ko na mga dadak. May dadak.
Good afternoon, everyone. Another day, another day na naman tayo. Wala na naman ang panahon. Sa yung Sunday namin. Kita ng mga isda. Wala na naman dito. Nawala rin yung pilong dyan. Hindi ko na wala ako sa loob ng aking breakfast ko. Ito mo. Nakabubos sa mga alam, alas 3 pa lang. Wala na. Talaga ko na alam kasi may wala na yung bukok dahil sa lakas ng ulan mo. Wala na makikita. Bago kami pa naman ito makalay dito. Bago ka dito. Una, may hapay, wala dito. Isang pinas. Wala na ako kasi kurang lang pumipili. Pumipili sa mga nangyari. Sa bahalan, medyo tingin na rin kasi nakita ko na yung bukbuk. Ganito, nalakas talaga. Salamat.
Ayaw na ito. Ano na lang. Ito yung ulan. Ito yung ulan.
Wala tayo. Sinong di makapanayaw? Sa kalangitan, wala ikaw ang wala. Ikaw ang wala. Service.
Bagong umaga! Happy Father's Day sa inyong lahat dyan. Ready na kami yung balitigo kami ng dagat yun. Let's celebrate Father's Day. Happy Father's po sa lahat sa buong mundo. Okay na? Okay na daw kami. Hello, hello! Andito na. Nana po ni. Maligo na naman. Hello, vlogger. Father's Day, Happy Father's Day. Father's Day, Del. Sa lahat ng mga tatay. Sabay sa tayo. Tahanan ko. Unang dish. Second dish. Third dish. Uy! Ang paborito ng lahat. May triplet eh. May triplet. Kaya mga paborito kami. Paborito triplet. Favorite. Kalimat sa buhay. Kalamas na.
Then, ada bisita. Ano na ito, Deng? Nagbalik tayo ng pomelo. Kumuha nga tayo ng pang-screen test. Ay, nakita ko.
Yan, may harang na kamay mo. Magharang kamay mo. Mute muna, may harang kang 4 minutes and 11 seconds. Mute ko muna. Kamay mo, tapos lang harang mo mahaba. 4 minutes, 11 seconds. Kasi lang guys, i-end ko na yan. Nalalaglag na ako. Matagal na daw masyadong naglalay. Locally produced lang. Pero lasang Davao Pomelo. Five minutes na lang guys, mag-end na ako. Maliligo ako para after lunch mag-live stream. Para lang siyang Davao Pomelo.
Kami din. Ay, chicken house. Ito naman aso. Hindi naman para sa'yo. Opo, suha yan. Aso, oh. Suhang Ilocano. Idol Memo, suhang Ilocano, oh, suha. Puti ang loob. 'Di ba sa inyo sa Davao pinkish o red? Ito puti. Ayan. Mag-end na ako, guys. Thank you so much. Pero tatapusin ko yung mga videos ni Idol Memo. Sis Lucy, maraming salamat everyone. Goodbye. God bless us all.